Nature always offers itself para sa mga tumitingin sa kanya. This time around, gumawa ako ng sarili kong nature at ako lang yung tumitingin nun. My name is Marvis Mirasol, but dito sa office kasi ang pangalan ko Ong. So people call me Ong talaga. Consider myself as an aquarist. Aquarist kasi ang tawag dito sa mga nagde-design ng mga aquarium. So I'm more of a hobbyist than professional aquascaper. Ang aquascaping kasi technically is a composition of aquatic plants and then a normal na mga fish. That's a combination of flora and fauna. So combine it all together, put it in a different category, there you have aquascape. Isa sa mga tricky process when it comes to aquascaping is pagpipili ng materyales. Kasi ada mga rocks, substrate, even yung mga driftwood na gagamitin mo, most especially yung mga plants. If you have the rockscape na plus the driftwood, ipoporman mo na siya dun sa tangke, then substrate ang susunod. Substrate meaning sa aquascaping kasi meron tayong tinatawag na mga aquasoil. True enough, meron magsasabi na pwedeng gumamit ng mga laterite na type ng soil, pwedeng gumamit ng mga garden soil. But in aquascaping kasi, we use yung mga legit na aquasoil for a specific purpose, of course. We're containing the plants in a small container. Therefore, yung mga requirements na when it comes to nutrients and stuff, hindi kaya i-provide dyan ng mga laterite soil, ng mga garden soil. That's why we use aqua soil. After mong mailatag lahat ng mga halaman, dyan ka na pwede yung mga ipepremerahan mo na sila na ititrim. Para alam mo na pagka na-trim mo, yun na yung actual na forma nila, initial na forma nila bago tumubo. Isa sa mga common notion when it comes to aquascaping kasi is kapag kunwari nagpagawa ka ng aquascape na tank, dineliver sa'yo, na-install sa'yo, akala mo na yun na yun. Pagmamasdan mo na siya forever na, ang ganda, gano'n. But that's not true. Every plants, every scape na gagawin mo, kailangan niya ng equal na caring. Why? You put liquid fertilizer para ma-sustain yung requirements ng plant. You water change para ma-maintain mo yung water parameter. You trim plants. You adjust lighting. You induce carbon dioxide. Kasi ito yung magpapaganda ng tubo ng halaman mo.
Parang ng aquascaping, literal na kinukuha mo ang nature, dinadala mo sa'yo, at anytime, hanggat kaharap mo yung tangke mo, ma-appreciate mo yung nature. If I can take care of this little environment, I can do it dun sa mas malaking environment. That's nature. And that's how I wanted to appreciate yung work, yung aquascape, and at the same time, correlating to nature.